Hello mga bro, welcome back sa aking channel. Ito pala guys, meron tayo ngayon na gagawin na Philips 46 inches siya. Bali ang complaint ng customer nito ay nagdo-double image daw. So i-power natin para makita natin. Ayun. Yun guys, nag-flickering. Flickering siya. Hintayin natin. Ayun. Yung character niya nag-double siya. So, lagyan natin ng signal guys para makita natin. Ayun guys, oh. Nag-horizontal siya, tapos double image. Sige guys, simulan natin repairin para makita natin anong problema niya. So guys, buksan natin. Marami-rami rin ito rin niya. Ayan guys, na-open natin. Bali ito pala guys yung components ng LED TV. Power supply niya. Ito yung main board. Tapos ito yung T-con. Tapos yung dito yung kanyang top board. Bali pala guys, pag may T-con, ang method niyan taping. Hindi pwede dito hindi pwede yung cutting method. Kasi meron siyang T-con eh. So sa T-con tayo magpo-focus. Sige guys, simulan natin. Pause ko muna. Ito na po guys yung T-con. So bali tape method ang i-apply natin dito kasi may T-con board siya eh. Yung ibang model pag wala siyang T-con, cutting method ang ginagawa natin doon. Dito sa top board niya. Ito. So dito tayo magsisimula sa, kung nakita nyo guys yan, ito ang reference yan dito. Yan, dyan natin iti-tape yan. Yan. Yung code niyan minsan ay CKBB1, CKBB2. Pero sa Philips guys, iba yung kanyang mga code. HC1, ganun. HC2. Pero pares lang siya. Ayan guys. Yan. Ito ang ating iti-tape. So, simulan natin guys. Unahin mo natin tong right side na to. Kung anong kalalabasan. Bali meron siya guys na 13 pins. Pero yung pang-una hindi natin i-titipin kasi bali ano siya guys eh, BSS. Ibig sabihin supply siya. So ang titipan na mag-skip tayo ng 2 pins.
tutorial natin guys yung tikon para hindi gumagalaw. Yan guys. So testing natin kung anong kalalabasan niya. Yan guys, nasa ko na. Tingnan natin kung anong picture niya. Alright, ganun pa siya guys. Bigyan natin ang signal. Ingat lang guys sa phone. Buti ito kasi nabigat siya. Dapat tubli ingat. So guys, hindi bago. Ganun pa rin. Ingat lang guys. So, lipat natin sa kabila guys. Bali, tanggalin po natin itong sa nating tinipan. Pag hindi nyo po nakuha dito sa right side na section, yung tape ilipat natin sa kabila. Bali nakaparallel lang to eh. Yun guys. So dito tayo. Ito bali ito yung karugtungan dito. Bali naka-parallel lang to eh. Parallel connection lang to. Yung linya niya pumunta rin dito. So ibalik natin to. Ito naman ang tape natin. Pero yung 13 spins po, hindi ko siya lalagyan lahat ng tape. Mag-skip ako ng 5. Kasi dito yung ano niya eh, supply pang una. Kita nyo ba guys? Tayo. Ito guys, hindi ko siya tinipan yung buong 1 to 13 pins. Nag-skip ako ng 5.
guys, testin ulit natin. Ipakita ulit natin guys. Yun. Yun guys. So, wala na yung double image niya. Okay guys. Lagyan natin ng signal. Sali lang. Yun. Pero may ano guys, hindi may tama natin yung kanyang panel. Yun guys. Yun o. Medyo may tama guys yung panel niya. May guhit din siya pero pwede na pagtigaan. So guys, bali ito lang pala. Ito yung ginawa ko. Taping method. Yan na guys. Okay na siya. Bali guys, medyo may tama lang yung kanyang panel dito saka dito. Ayan po. Pero okay na siya guys. Hindi tulad dati, talagang hindi mo makakita yung image niya eh. So guys, maraming salamat po. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you.